Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyang. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ro ti surat, ti pagkasalitaan, iti kalman laeng, ni pagayam ti kamaringan na poluan driver, idi kalman laeng. Iti kalman laeng manong naming. Tagur orek iti bus ngagpa Manila tamapanag sa jayan daan ti tasadyayak ngagkasera kabayatan ngagbasak iti kolehyo. Napanag idin ngayon muna manong naming nang ipakaamo kini auntie ay auntie ditoyak man lang kasera taas sa dagti eskwela dito ayan nyo kaya nagbasak iti college. Kinunak keng kwa na idi manong naming ni Auntie Mirna. Nga kabsat ni Papang manangin na. Ni Auntie Mirna kadagda manunay ti Manila ngagtrabaho kraman ti pamilya na idinto tadda kami iti probinsya. Naggraduara ko ni ti high school kahit ko ti college manunay mi siyempre kahit sa Manila ti kahit ko pagbasaan. Isod ka po na nga kinasarita ni Papang manunay mi ni manang na nga Mirna tapno sa jayek ngagkasera. Napanag iti Manila sagbay iti enrollment, manon nemi, ket ita, magsubliak, tapos nagasta, ket nag-enroll, ket agbasa ak. Siyak tinauna kada kami, nga talong agkakapsat, siyak lang ti kakaisuna nga babae. Kunanit Papang, nga awang kanot sa baling aramidak no dagbasa. Tas siyak tinauna, pag naman nga mang tulong, kada giti tuwa kapsat ko, tapos na makapaggraduar kam amin iti kolehyo. Idada akong ti high school manong name adu idin na kita agar-arim kanya kinapudno na. Adamat kras ko idi jak lakayat naunget istrikto ni Papang. Aman, naunget. Makita na lang adomi ipos-ipos kanya ka lalaki. Ungtan na. Ket ungtan na nga tuklo-tuklosan ti lalaki nga arim kanya. Balasa nga kon manong naman 17 years old nakalalapan natin pamagik. Nakasuksukugan ti barukong ko, napudawak, mistisa, kasla mistisa ak manong, narumpi, dagiti bibig ko, napudaw nga naurnos, dagiti ngipen ko, nabanglot sa ngaw ko. Kinapudno naman nun name, kit talagang adu, dagiti kras kanya. At lapagid di, at asawa na nga, magbagbagang umay ka, pagbasahin ka. Urian niya kahit mga kurso. Itad ko kami nakasapula, basta lagid di ko ano siya? Sinuswerte? Unak mo ta. Ako pa nagkrasak manong nami nga seryoso. Idi tadagsardengan nga bas nga nagkaputi amyanan manong nami. Kaya dita lumugan na. Miss, awanan ti bakante. Dito layangin apay ko. Kinunati driver. Tinalyaw ko ti konduktor manong nami kit nagtunged. Isulangin ti bakante hading. Katsiyak, dito ko latang ang istampay. Sige, tukaw kan. Agamanat. Manong nemi. Adumeten na nakataktagulan na. Nakatugtugawak nga driver ng jeepney driver. Tama gusto ko nung katag na agtugaw iti sango. Nudwakam dito sango ng jeep ko manong nemi kat siyak dudumin na iti driver. Sanak ba't ka di naka-short? Ta nakapantalunak, ti kumapkep, manong nemi, sa naka-t-shirt tak, iti kumapkep, tet talagang agminar, ti bakik, nga nasipukel, manong nemi, ti panagpatpatong ko, na baknang ti barukong ko. Numanin talyawak, manong nemi, ti driver, kat siyak tikit kitahin na sa umisem, sa kidayan na. Dahil ito nga driver.
Sa no talyawak mo't manong nemi ti konduktor nga dati right hand ko. Agtong admit sa umis. Sana ito do ti driver. Ano kayo da nga sawan? So, di kito, hindi. Ini ta, salud-suda kan manong nemi no, ang konduktor, manong, tikitan ako na tagbayad ako. Ading libre. Ana? Libre. Tinalyo ko di driver. Kastangag peso. Miss Beautiful. Libre. Apay ko maala. Kasi nga may, ada ka patakaran. Ito bus company. Nga, tunggal biyahe, mabaling nga mangilibre ti konduktor, ti maysa. May samat ti driver, ti libre na. So nga, ada yung libre ni konduktoren. Siya kakit awampay. So nga, siya katilibrek. Nakan mo? Agyaman ang nga rodama, anong? Mari tanagang ko. Siyakmat ni Alvin. Inrapin nang inyawat titakulap na nakit nagabrasa kami manong. Pinisal-pisal na kiti. Sa nakinita, sa nakinidaya. Hala, di kito. Ano ako? Lalakain? Aging gawa nung nemi nagkiraos ti tiyan ko. Angal daw gaya man. Hindi agsardengan ti lugan manon nemi iti may isang restaurant. Mari. Kuya. Mekan. Ako pagdanagam. Ano ko namin itay, nga ada ilibre ti driver ken konduktor ng pasahero, ada no, yung libre da ka ti plete, ilibre da ka pa yan ti pangal daw, panangan mo, meriendan tupay. Kita mo na, nga rod, sige, thank you sige, umayak nga rod. At atibahin nagbeten ni Kuya Alvin manong nemi. Sige, okay. Ala, kayak mo ito dumsaga. Ngayon no, may teklab ka nga Unawat nagka. Dito nga pintas mo. Baka no, mapiglatan ka. Wano matunor ka. Ay? Di mo niya sa sidagtirupam kanyak. Apay, nabanglumat sa ngoong ko Hanak sigarilyo. Kitwen. Nabara nga rod. Sika nakabangbanot sa ngaw mo. Nakaputputan ng kurong singipan mo. Mo man. 17. Ako ba'y padas mo? Kung kumapi ka madapadas ko, hubingan pa Maningpot nagluganak manong nemi aging ka nakadanon kami sa Manila. Nasadyay manong nemi agur-uray na Auntie Mirna. Urayin kan tulat tanggunan. Numampay kayak matimapan, mapan iti ayan damano. Yung minor-uray na. Ay, katsagbay nga dimsa agak manong nemi inigkaman ni Alvin Tilopok. Ala, psst. Apay, alak man cellphone number mo? Alam tanong sa pagarigan ta, agbibiyahe ka, itawagan ka, no? Uno tawagan na, kunak kedi. Tatamagin mo atak dito Manila, nagpa-provinsya, tapno libre. Uno saan mo atak dito, mabaling ka tawagan, no bakantem, no awang klasem. Te, pasyal ka dito Manila. Baka no, hanggang makapaspasya. Baka kasera, eskwela, kasera. Sige, dati cellphone number ko. Mabaling nga, awagan ka tumadamdama. Ano nga man tumadamdama ko, ma? Karasagpat ko. Agbiyak to pa lang ito no, ito bigat ka na. Pasukatak to pa lang. Hanak to pa lang driver ka natin nga bus. Pa pananta ko, ma. Basta. Tawagan ka to, ha? Bahala ka. Manong nemi adumatan di kiti lalaki nga mangyas asadigtirik na kanyak. Yung sabali ni Alvin. Diyan mo no anya tatakin ko na. Gapo nga tata na chancing. Gapo nga tata na sweet. Na isem nga kiday. Kastan sa kalaga, driver, sweet lover, kung kunada.
Uri nagtartarayan ti taksi manon na mi, hindi pa nagkuyog min kini Auntie Mirna nga gawid sa balay dakit pagpakunyan na. Hoy! Ah, Andi, apay, nabati mo sa amat na kararwam sa jay ayan nyo? Eh, ano pa manunutem? Awan nanti. Mari aya, mari. Hagam amuta, agpadpala ta nga babae. Pag pinustahan ta, adda na kainlaba mo na lang. Ay, awan ba yan, ti? Aya po, balasan ko. Di mo kumasayangin, tigas gastos, di pa pang mo, di pa nagbasam. Kastamat ti maitulong ko, ha? May tulong ko kanak ta libre kanam sa jay, balay, libre kaseram. Ano nga naskin pa panunutin ni papang mo, ti kanam, ken di pagyanam. Ti lang matrikulam, da dumapi masapsapul mo, tapno lang makaadal ka. Nanong neminog yan ni Auntie Mirna natin ang sermon kanya. Karabihan na, manong Nemi nag-ring ti cellphone ko. Manong Nemi, ni Alvin. Hello, Marie? Alvin? Siya kang peso. Ala, saan ka nagbiyahe? Kasanong biyahe, kada tulag ta. Mapagkanto ang kinroll ni bigat, di ba? Uwen, kaduhan to ni Antim. Siguro, suminakan to ta. Agkoyog ta, ipasyal ka. Kasi mo kung mga sumina ako. Kaya umati amok dito yung patpapanak. Basta ipamuspusan na to, tipa nagkoyog ta. Apay gamin, kursunada ka. I love you. I love you so much, Marie. Ubingak pa ay 17 years old at pailayang kanaduro-duro ko lang ti high school. Mabalinin. No nagpintas ka. Pero may nga nagpintasin sugog ti pamakim. Nagmayat nga, nagmayat nga kanin. Ula, bastos ka? Anat kanin ko ma? Temansanas te barukong mo. Kinkas damat din dita tilapian, tapos babayan ti pusong mo. Tilapia. Uy, hanga tilapia dahil uy. Ano nga rod? Maya-maya? Uno talakitok. Una bibingka. First class ka bibingka, han? At katawa ka man, Alvin. Kinaragsa ka sa salita. Awan pa padas mo? Awan pa boyfriend ko. Di mo kaya tayo padasan? Ano ko matpadasak? Gamaramanam di kini bibig ko. Nabara di kini bibig ko. Nagmayat ka na naman di kini bibig mo. Nabarat na kulap ko, di ba? Nakulap ko itong mga pro-apros na barokong mo. Mang masmasahe, mang pisil-pisil. Agasog kan tulakid, di ng pislek. Nangruna no ti bibig ko. Nangruna no kagatik ta pilit-pilit mo. Ha? Kastama din nipples, tamansanas mo. Kuno-kuno tekto ng slak laman na dagang agdedegay ka. Allah! Ni date. Oh man, di ba? Sa akong to kagat-kagatan. Allah ni. Apay matikal ka? Tulay bagbaga mo ngamin. Kaslak lang mga anak ko. Nakikiyadak. Sa akong tiba pa. At dandun ti ulo kiti nagbahindan di kitilex mo kat kanekto ti bibing ka mo. Ha? Papangutokin ni kinitin na perlas. Dati pasas na. Dita dati at tuk-tuk-tik ba? Sa kunto, ikot-kutukot na ti dilak. Inti ruangan ti kuweba. Makikikalagin di. Hala, tilebog-bog ang magbin. Nagbasa-basa pa yun eh. Ha? Kinabud no na kit ap-aprusak. Dali magbagam. Ida yung bagam nga da iti barukong ko dagiti bibig mo. Pinisil-pisil ko dati. Mungay na. Ha? Kaya ito yung bagam nga dan dito nagbaitan ti legs ko. Sa legsek ko titakulap ko iti unag ti pantik. Kini ap-aprusak. Pero kini nakabasbasa na lang. Alvin. Ana, ito naman ang nibigat. Nakita tanto. Ha?
So din no, basta. Kadalamitan tanto, nga pudpud no. Sala nga babenta rapahap. Santo lang basa-basa na ita. Lusog to. Titalon, tilangit. Tapno maitayok tangang patpada. Japay kayat. Ala, jak kayat Alvin. Jak kayat pa. Kaungitak ni papang ko. Kinunkunak manong naming jak maawatan tirik na. Takaslaklag gurigor manong. Ni mapangkungutan ay ayaman ti barukong ko. Sa kagadan mat panang, ala, anin tayo ituin. Hangkomot dati nga raramidin ti kastuya. Dahil yung amin nga Alvin, talay bagbagana. Agim imagine, kasalaad na lang ti asidag ko kat ni. Notin na timungay ko. Ala, maturog ak man langin. Dahil yung ding Alvin, disturbo. Uwan manong nemi napasamak nga rod, iti pa nagkita mi kini Alvin. Tinaramid ko manong nemi. Inuray ko pa laeng nga nakaawit kami kalpasan nga naka-enrolak. Kalpasan na impakadak kini auntie. Papanam! Ijalangan ti, iti mall. Kinunak, iti nakalugan ako ni taxi. Oy, amang ano mayawan ka? Nangig ko laeng imbaganan ng saan ko nga. Nangigpay nga inulit na. Imbaga kiti taxi driver manong name iti address ng imbaga ni Alvin nagtungad laing. As dagbat lagaya manong name. Kat iti tamakadisagak intudunan no sa dinno si Brekak. Kat ata sadya ni Alvin manong aguro oray. Alvin? Nini, ano na dyan? Naguni. Marie? Anong name apay nga nagsinabat kami kat naging narakop kami. Apay nga di amalan na di bibig ko kat balbalsak mate. Ala, apay nga naging narakop ta. Apay nga palubos ko nga. Apay nga palubos mo nga. Inamalak na bibig mo. Kat na binahalos mo met. Naraman ako na kinibibig mo. Naraman tamot na kinibibig ko. Nabara, di ba? Ang mayat. Kayat mo? Ako nga, ana. Ngayon ta nag-check-in. Ala, data ti hotel and restaurant. Nag-check-in ta nga, ana. Ano brata dyan? Karamitan nga akong susto. Ala, Alvin, ubingak pa eh. Hindi na may nabubing ka, tapos na masapang mamamuan, ma-experience mo. Ikasano nagsikuga, isuro ka, tapos saan ka nagsikuga. Nagurderlatan man na iti impangato mi, ngayon sa iti hotel, iti room, ti may isang hotel, naging gaya ti may rekap ng tirida, manong nami, rinugyan na mo tinaguyos. Ala, apay nga guyos, opo, nagmacho, nagwapo ni Alvin, manong driver nga talaga gwapo. At nga taasahon na ito, yun, yak pinasalutso na. Hindi katen ng tipandalon na kat brief na langin tinabati manong kat makitak. Ala, nagdusol. At dapat rumrumwar nga. Ala. Ikaten mo tandarawatan. Diyak kayat, Alvin. 17 years old, akpay lang. Ala, mga no. Awan ti pagdanangan, tas saan ka ito kagsikog? Makapaggraduar ka. Saan ka kasigugan? Ano nga rod? Agpapas na diragsak. Adan to itog kuking ka tumarin. Okay? Doon mo mga kayat ng katenterawatem siya kung timing kayat kastoy. Allah, Alvin. Kabayatan ikatan na terwatek manong nemi na malan naman hindi kitilips ko ninutnut na pa itidilak ninutut ko matidila na nakapapaot man naglanang di kitibibig mi manong nemi naging kakanikat ng terwatek kat idi tinag na edison manong nemi ti brak dat nagnaragrag nakaw
tinapay naman na puputi duwa nga mansanas ko sa nirunaganan manong name tinagdede. Alvin, nagpepeso ka din dito eh. Saan ka dilangin nga rapap, Alvin? Saan nga rapap? Nagpepeso. Saanan nga virgin, di kiti mansanas ko, di kiti bibig ko. Tilangin at dati babati virgin pa ilang madamdama santon. Burakag tun ti kristal mo. Pisangag tun ti talon nga sumrek iti langit. Alvin, nasakit nga naganas. Antakas na kanta ni Jello Valencia. Nasakit nga naganas, Alvin. Kasta mo na yun, ti ba naggabumi wanong nemi tirabaw ti kama. Tamok meten ti gumabo. Tararamidak met ti kasti naramid na. No kumagatak met. No kubinitak met manong. Uy, nung dumilpatak met. Numutnotak met. Aging ka nga bimabanti ulo na manong nemi kadadan tinagbaitan. Di kiti legs ko kat kasto na yun ti panang Alvin, panang kinikinit na ti perlas manong. Yung nagmayat, Mervin. Kastaw na yun manong nemi ti panang kutukot na ti dila na itiruangan ti kuweba. Melvin, nagmayat. Sana pa'y amalan nga nutnutan manong nemi. Dagiti doa nga pingping itingimat ko iti baba. Melvin. Alvin. Alvin. Kasla adda ganas iti uneg nga kayat na ti adada nga marik na ti gas na. Ganas kayat na trumkwas. Ngam samot nga trumkwas. Alvin. Kayat ko na, Alvin. Luktamon ti ruangan ti langit. Sikat ti mangilukat. Diyak malukatan ng sisyak. Pisangin mo ti talon. Sige, pisangin ko. Alvin. I love you, Marie. I love you more, Alvin. Saan nakasiksiguan nagpapastalain tiraksak na stoy saan nagsigugwain saan kantong sigug basta tagtupal ka sa muliwain tagtumatid at kunto kayo kat kabayatan nagpaspasa ka parparag sakin ka kat mabaling ka pa yan tulungan nagkurang kayo ti matrikula paiso uwin basta no andak ti Manila kitawagan ka umay kang umay Alvin paspasam Alvin mapana ko na Alvin uwin manong nemi kasta una iti pa nagpapasmi kini Alvin nasapak sa unay tagiti nagtupay laeng ngem sana kun nga virgin ngem kas ito kunan ni Alvin manong nemi nan anaya kun nga balasang na kompleto ti sukog ti barokong ko nakaimimasak naglaing kamit Alvin kaya't kumanin Alvin siyak met ti rumabaw astoy Alvin Marie Alvin Alvin anong nemi rabiini di sumangpetak dito ayan daan ti Mirna napnapanam inche mulan ti mulmul natin obrap sa jay naggatang ka na kita isang kopay nga naghatang at sa pula kanti. Sige. Saan nga siya tagbasbasol? Nagululpot ka. Dutikat si kamay lang. Ngayon kahit kung ipakamukeng ka nga kargo ka dito. Intelek na kanima ni ading ko. Ni papang mo. Nga dito di pagkasaraam, libre amin.
Mas nagbasa ka, tulungan ta ka. No, anda boyfriend mo, kat magsinsinarak ka, nakaw. Amo lang ini tultuloy nagbasa. Gamot masayang lang tirigrikat ni papang mo. Kasano kumama nung naimi nga madelay, ti ba nagbasak, kaya nagtumarak mat inal daw. Ores hanggang mga kanaing nagsinarak manong naimi kini Alvin, at tumarak lata. Kakasya ka maginiblibas. Linawas manong naimi nagsinarak kami. Linawas kami manong naimi nagpapas. Nulabsa kun ti agsao ket nalpas na kun nga linuglog. Linuglog, tinempatimpag. Naramanan na aminen. Wan manong nemi nga paset ti bagi. Nadilpatan na aminen aring na. Naspagak kuman manong nemi no talaga nga nakaro. Ngem, napintasak mitlata. Manong nemi. Sanak ba't nga magagara? Maminsan mo't lang ti makalawas, iti mamintalo nga rikos, iti talo nga oras. Sala haan nga mapasamak kada kami ti panagsinarak manon na no kasta nga mayroon na nga greglaak. Imbaga, tasang kumaliwain tagtumar, tapno sanak nagsiko. Iti kasta, iti lukodan ti amin manon na pas nagkumat ti nagbasa, ay kanal pasen ti umuna nga semestre. Iti pa nagbakasyon ko manon na imbes ko mga agawit akong sa Jabalay, imbiyang kami pa lang ti hotel manon na kaniya Alvin iti sentro ti ilimi. Kuhen manong, sakbay nga nagawit ak iti kabigatan na. Panag-enroll manen manon na kadag pamanilak manen, isumanen tinagluganak. Nagkaapay kami manen manong kini Alvin ket nagpangal daw anangan kami manen. Sakbay nga nagawid ak manong napanak sa Jakaserak iti ayan dan ti Mirna manon nami na bang kami nanen nag-check-in kini Alvin. Makatawin na kastoy manong. Aging gadimteng ti second year college. Aduan di kita agan arim kanyak manon nami nga mawan pulus ti pakariknak kadakwada. At damat ni Alvin kon iso na laing tak. Hindi pa lang nasalubsod kay kuwanan o dasawanan at tan ko na. Dapat dua kanon nga anak na. Apay ngorot nga naramid mo pa lang tinakarelasyon kanya. Kaya siya man, apay kinayat na. Siyak ka dilaing. Ti number 2, baka da number 3, baka siya ti number 4. Siya ti number 2. Sino ang number 1 ngay? Ni misis ko. Awan number 3? Awan. Mani po di tinama mo, kinadan pasamak na pasamak ka na ta. Sana kung nga nangalapay sa bali. Kapata siksika. Sika lang ti number 2. Itun ka ano nga nagmali na ka number 1. Itun mabalo ak, ano mabalo ak? Sino mo ni bakit mo? Hamat nga rin mabalin. Awan to nga tat bakalapad kasto yung mapaspasamak ka data. Ha, Alvin? Awan to. Basta laki di agan na ken tumarem jay. Ada para tumarem? Lagip ko. Tsak ba din baga kayong kakawanin? Anya? Kahit mo sawan ng liwat kan? Naliwat ako na. Into na ba lang malpasta dito, kita gumatang ha. Kanak tigatang ko. Kano tao di pa nagreglam? Last month. Kaano pa nagreglam kumakalito yung bulan? Hindi kumakalma na. Ngayon saan ka matinatangan? Natilayak lang siguro. Baka ito nung bigat at danton. Baka intun bigat at danton kunak manong nemi. Ngayon ne? May kadwa nga bulan din manong nemi tsak man reglan. Hello, Alvin. Adak dito probinsya. Awan kita sa Manila. Kahit kulay pakamukin ka, doon na bulan nga delaya. Anya?
Yes, sabi naman nalipatan tinagtumarang ko nalipatan tagtumar. Awal lang tinarang at tumarek. Api nga di mo yung bagang hindi sakbay kumangan ay bus tapdo kagatang tingkuking ka. Pero nagpungtod ka kasta. Hoy, hanggang maikasar ka ba't adan nasawak. Yun yung tikit mo sawin. No, agsikog ka, bahala ka. Gupdan na pa din relasyon na. Anya ta ko nam? Itatanasikugan na kon, gupdan na relasyon na. Yung baga kang kaidi ka saan kang mangliwat kang tumar. Ito problema rin etan. Tapi kumamot no, kayat mo nga paragragta. Anya, Diyos ko. Alpina na taramide. Kanya, awan sa baling aramide ang tanong di paragrag mo. Paragragta. Kaya ito minsan, hanggang ito mangliwaliwatan. Tsaka yan, na kaya naman nagragta, ko, bahala ka nga ron. No samo nga paragragan, no samo nga paragrag, hawamat na di bibya ko ka. Sige, bye. Alvin! Hello, Alvin! Kinatnan manong nemi kat tinawagak anatendan natin. Diyos ko. Nitaramita. Dimtengan manong nemi ti semester break. Kalumata na bulan tiyan ko. Sa anak mo datngan. Talagang da positive. Taking matang ti pregnancy test manong. Nagbakasyonak dito probinsyami manong nemi. Nga sa anak anak-anay gay. Sa anak anaragsak. Naging kaman nun nemi nga ti may sangag sapa tultulungak ni nanang iti panagluto na iti tapagamunta. Ay, Mari Abay. Awanan. Anang awan? Anak ko sumasama ka. Awan. Kaya nagtatalaya ka na pantiban nyo. Man nga trumar. Sko, nakadlaw ni nanang. Hindi rumara ka di banyo, manunemi sinabat na kadagos ni nanang, ginutad na takyaw, pudno ka. Ang pudno ka! No, masaktan, talaga masaktan ka. Ada boyfriend mo? Ada ka din boyfriend mo! Andan na pasama kayo! Masansan na. Ket! Pasikugasan ka din. Ha? Nanang talong na bulan. Ay, anay ko. Dinak pungutan nanang. Anay ko. Nanang, dinak po. Anay ko, nanang. Inungot-pungot nagtiinak manong nemi. Nang rona lang aruden manong nemi di bagak. Nga tinakasigog kanyak ket saanin nga nawayatan na nasawa na. Ay! Apo na nagsakit! Nanang! Anay ko! Noawan tikapsat ko manong naming adjek nga nangan-anawa kininanang tsaklabon. Ngayon di tumteng ni tatang ket namuan na tipudno manong naming nanalpak nagalabat itong pa'y tiropak. Anay! Pakawanin da ko Mangipapain ka? Di mo pa inalpas ti second year college. Maudin to pa lang ang semestre para ti second year. Nagsikog ka. Anay ko na. Anay. Apaw. Anay. Di mo't lang nanang manunay mo tinangan anawa kinitatang kapatan niya kumatin inggan. Urak lang ni patpatipap manunay mi na si atmat tap numaragreg kunak ng sambat nga naragreg ti sukog ko nakapatmat manu. Nabilitan nga sanda kung nga pinagbasa pa iti maudi nga semestre ti second year college. Lumakdak kailan ti chan ko manunay mi kat kastaon iti pungtot datatang kininanan. Na mangibabainak kano ko oran nga duwa lalaki nga kaapsat ko manunay mi misubutan na. Kaisuna pag naman nga so kumati pang magtulong ka na kami kastamay nagsikog nga balasang nga ganak kabalasang mangibabayin kakapsat mangibabayin nga anak kinun ko na mangkori kini kakapsat ko man dawag-dawagak manong nemi ni Alvin tapnunaskan kumamat nga suportaran na tiputot na kanyak imtsak pulos
makontak. Unattended man. Pasara your number is now incorrect kung kuna na pa yun. Napana ka talaga nga mismo iti bus terminal manunemi ti pagterminal nga dagdagasan nga igagrahi di kiti agapo iti abagatan nga agpamyanan ka kita agpaabagatan nga agapo ti amyanan. Sinulsod ko sa dinut ayan manunemi ni Alvin. Pampanaw na. Sa nagsubliman dito yun, doon na binibigyan. Apay ka di adik ko. Awan manong. Ada ka di utang na kin ka. Wano ka magyam ka din bakit na. Wano na mismo ni Alvin ti ka magyam. Awan ti ka magya ka nakwala. Ano ka tiba sapol mo? Awan, nagsubliak to lang araw din. Oh, ada. Kaya namin yung di mo kontakin cellphone number na. Saan kumatin na makontak ka rin yung dating number na. Kung naman tapadasak man. Ano ba rin ang number nan? Mabit lang mata sa lutsud kita. Sa lutsud ako lang dito. Ha? Alaman, sir. Tapos namamok cellphone number na talaga. Tinanggabalbaliwan na. Agsarsarita dan iti rumwar manong nemi. Di kinasarsaritak. Wan. Dispatcher ko na daman king kuwan. Nga nagkaputi uneg, nga nagsaludsod ti baro nga number ni Alvin. Ano ito yun kasaritam. Sa bagay, tawagan na kanto. Sige nga bye. Ano ko na naman di kumot kami nagananan. Kasi siyempre, handa ka may kasarat at asawa ng harod. Ang yung kahit ko mga pasportaran, tiputot na kanya. Tulungan naman. Kita, manis mo na, tibas company. Tikasarita. Tanakas ka sa lang, nagsweldo iso na, adamay dadak. Ngawapangkang ka. Sakbadeta, masapol nga surat maniputi abogado, tayo so damang bilin ti kampanya. Nagpa-advise ka din sa abogado, tapno amuan, tapno isot mga ibaga nga, mandarin na, ti bas company, taking kukuha, tapno, nagsweldo akat deduction ni sweldo na. Numano, ti maitad kang ka. Maitad ti anak mo. Mabaling ko ka din orahin, nga dumdeng taking ko kati. Umusdag ko lang nga umuna ti attorney, ti abogado. Takasabunan di legal dito yung legal counsel. Abi ngamin nga pinaalilaw ka ni Alvin. Naloko nga talaga dyan. Among ka di nga sala siksikat, problema ti kasto. Ado ti makasayin ti sweldo na, kabata ado suportaran na nga putot na. Ano ya? Sala nga siksikat, no, tsak mariro ka, tsikat may ka na yun. Hala? Ada pa nga namat batit sweldo na? Kabilitan nga awan na. Hasta ako na ito pungtot di asawa na. Sige nga manong, thank you Tapos sa ka man tiya mamok ang bugado. Manong nemi na amuan na kita kanyak ti panggap ko. Rumbay ko na deta. Susapo Rumbay ko na suportaran na taputot. No, anya na kita gastos mo, no, kagpa-check up, no, anya tot gastusan, mga isagana, ito natanda ni kagpaskay. Kaya pumadaan kami, ti apu ko nga dinaoras, imbas ko mga diploma, iti iragalom ka na kami. Hamari, gamsaman. Hamad nga diploma. No, dikit. Numakyos po. Tatang, anya tamuyo, balinto nga gaskasat tayo, tanak ko. Gasgasat di mamalas lat. Ay, buhay akong kunada. Inapoy nga nalukneng, wano nalukneng nga inapoy. Sida kanindigid at kakapoy. Manong nemi kino na ni tatang. Dadas nakangigam kang kuha na manong. Dahil nga pagsasaw. Nung tiyaklaan mo, no, sikat ng buludan na kadata nga pagsasaw. Ay, taong bugong, pagluksong bugong. Buhay, paglasong bugoong. Ay, ito
Inalok na ngayon na po ka nang dikidag kakapoy. Aging gaman naming nga nakontak ko ni Alvin. Hello, Alvin? Hello? Abay, Alvin, no talaga nga saan ako nakayat. Suportahan ti putot mo kanya. Sapol nga mang tadka tigastusak, kabayatan nga nag-check up. Kaya dumating kiti pagkatgatang ng vitamin ko. Awan may suportar ko kanya. Awan mabatbatin sweldo. Iti ka adumi ngamin. Driver ka lang ti bus. Babaero kan. Nga saan lang may mesa, tal-talo. Ubunin pa yan. Siguro di kita kakaduan dita. Ngayam mo ita, kit talaga nga kukampay di kita. Tuwa pa naman, tuwa. Bakas ta amin siguro nga tugawin ti amay mo no, agbiyahe kayo, kit machiks mo. Ngayon sikat kaimasan, sikat kapipintasan. Kaya sikapay lang ti virgin. Agraman kinibakit ko. Hindi, natagin ko, ba't bakit ko sakbay nga nag-asawa kami. No, kaya't mo, ituloy ta relasyon da. Ni bakit ko number 1, sikat number 2. Saan ko tunulitan pa tagbitot? Ulitek, suportaran nak. Suportaran di anak ko. Anak mo kanya, putot mo kanya. Tanong saan? Talagang idurong ka. Nagsaklangak. Ano kung matikasok? Rape? Hindi nito manukot ka man? Saan ko nabutbuteng isuna ano naming may masadek ti abogado kay sulatan tinakam. Aging ikaw ano naming na pinagsahon na kami ni Atty. Bermudez da kami manon naming kay ni Alvin. Aging man na Alvin. Pinatgam ti subena nga patulod ko hinga. Kaya nagapir kayo dito nga beputek. Dito yung law office ko. Atty. Kahit kung yung bagkaking ka nga doon suportara. Kamu ka. Tado yung ibabay ti biyag mo. Di ba kas dawag? Driver ka lang. Kasano lang nga dekado na kita gastusan. Hindi doon tatanago doon putot mo ni tirwar. Ang dapat duwa putot mo kinabakit mo. O nagtaktakaw ka? O saan? Atty. Ano ba taktakaw? Taktakaw ka ito kumpanya yun. O saan pa nagtakaw ko ma? Okay. Pirmaam nga rin din ito nga kasuratan. Kasuratan ko na kuma. Kaya dito itawiten ni Marie nga mapantubsi na yun. Tapno mandato nga idadakda. Numano nga percentage 12 idadakda. Kaya tunggal deduction, mapamalain ni Marie. Sige, ako maramit ko Tikan tubot kami nagparag loko. Iti ruarmin manong name iti opisina ni Atty. Bermudez da kigtutak. Idig ka man na tiimak. Oh, ganang tiimak. Di ka mailiw ka niya? Loko. Di ka mailiw ka kumangking ka. Di mo nga nangitikaw na ni Atty. Financially, suportarak. Ti anak ta. Ken masapul ng sibuga. Agsibok ta nga tuwa. Di ka di mailiw ka niya. Ay, Alvin, man, mailiw ka. Intan. Ngam sanak ni manugot manong. Wan. Sanak ni manugot. Sanak kasi murot kang kuhan ha, ito unag total. Nakalak sa bali nga naglugan ako, manong namin nga nagkahawid. Nagkahawid. Kat dito ay manong namin yung pakamu kadatatang kinananang tinapasabi. Nasyado kasta. Pangibanan na nga rod. Iti account ko. Hindi ko mat kina attorney. Alagit sabi ko mga anak. Tawad ti dagas mapasama kada kaya gina. Anang tamdamagim. Karagaam kaninawam nga nalaing ti apo kumi ka. Baro nga damo nga apo kumi.
So nga nagasgas at langit. Binulan manong naming at sumrek iti account ko. No mapanak pa check up, anong name, babayan ti ATM card, agad mapangkumata. I-withdraw, mangalat ti kwarta, nga usaran. Nangro na itadadani ko ni pas nga iti anak ko, anong name, pina-ultrasound ko, kit may isang babae. Gimatangan ko na gini masapsapol ko, anong name, yung kurang. Tinawagan ni Alvin. Alvin, kurang. Ano? Kurang tayo, itad mo, nangro na itahan. Tayo pas ngayon ko, ti anak ko. Ti anak ta. Mahala ka, makamukha mo tayo nagremedyo ah. Awang kwarta ko, mapispesak laon na yun. Apay kami tigas ito nga ramid mo ah. Sikaman. Apay kami ni Ado na ginibapaykas ka na kayo. Mga awang ko agsulisog, awat masulisog. O rin no kasano parang sulisog, kaya gano'n di mo kayat. Apay kit kami na. Kamayat kay lataman. Hindi may pas ngay kon manong name ni Angelica Imay si Marungkar ni Alvin Manong. Kanison ti panangted na personally ti suportara ka na. Wow, napindas ti putot ka. May ka manon dito nga putot mo. May katlo. Ano nga may katlo? Dua di asawak sa ideta. Sukla mamati. Nakatututab ba ako? Awanin. Ang sarting ko. Yung suportara mi da. Wala. Aw mabat-batin. Imbag man lang ang marigatan. Kadot anak mo. Napindas kami di trabaho. Kensweldo ta asawa. Ay, sumot lagayam. Napindas gayam ti trabaho kensweldo ti asawa. Nga ore gastusam amin nga makorkwarta, masweldom, agas driver, kat mahit lata di ma. Isumat lagayam na maaramid mo na tatag-chicks. Nagbalin nga liwliwa ni Angelica dapat natatang kininanang ginikakapsat kumanong. Hindi mapaling kontek subli ti eskwela, manon nemi nagsubliak tap nituloy ko itagbasa. Tungas ng sumang petak, manon nemi liwliwak kan pakainanaak ti manangalak panangubak kin Angelica. Di napuputan di panaglabas ti panawen, manon nemi idi taumatan ti sumrek nga suportar ni Alvin nga sumurek iti account ko. Tinawagak man. Agriring. Aging ka, ano na imi? Nga, adan si mong bat. Hello, babae. Tasawa na? Hello, sino ito eh? Ni Marie? Sino ko Marie? Timay sa kadigit tinapututan ni ti anak yo, no anak yo na. Ti anak ko? When? Kahit mo kasawan, si ka ni Angelica, si ka tayo napututan ni Alvin. When, ma'am? Nabay kami nga awan ti sumrek nga na-deposito at account ko. Apay talaga tumawag kayo ha. At naduha bulan itan, sipod na tayo, ti anak mi. Ni Alvin na tayan? What? Nadisgrasya. At the 10-wheeler nga kinadungpar na. Anya? Kaano data? Dadwa bulan ang tinapalabas. Inuman nagbuya ka ito social media. Nabuyam ko nga sadya. Diyos ko. Nabisak ka dilangin ti kinastudyante. Tao malapulos ti. Nadamdaman ko, nabuyak ko matitibi, nangin ko ti radyo, ta social media ng mauman. Natay na, Alvin.
Kinapudno na si kalaing kenti apo mikan ka ti saan mi nga nakita nga dimteng. Kas nagagam. Aping hindi yung pakamu kaniyak. Ako matinasara kami nga cellphone number. Kinapudno na ket basta. Basta niya. Nadadael nga min ti SIM pa, kuan na ti para kadisgrasya na ngem naalam ti SIM card. Hamad nga surot at number mo. At ito bawag ka kita, tsaka mo nga sika. No kumata, ti cellphone na nga talaga, kat na ipunbok. At kumanagan mo. Nga rin mo rin ti cellphone nga mawan. Natay kaya man ti ama ti anak ko. Natay kaya man ni Alvin. Manong name na sakit para kanyak, tajak man lang nakasalita para iti maudi agun daway kuma. Di man lang na orin Angelica nga danakim na tapno makita na kumamatipod nung amana. Italangin kampo santo manong name iti napanak nga kaduak ti anak ko. Nga nang itogkel ti duha abo no talo nga kandela kaya nang iparabaw iti sabong itirabaw ti pansyon na. Nagpeso ng duha bulan nga napalabas ti papatay na. 35 years old. Ubing ka na nga pimusay, Alvin. Nga mala, na siya at matapno ginanakan. May sarding matin ti panagpuritak mo ka na kiti paamin ng bastarda kada bastardo. Saan ka ito malipatan, Alvin? Kadinto no adan nakem ti anak ko kat salutsudan na no sandinot ayan ti amana. Umaykam to dito itapno, mabasa na tinakan mo. Ngayon to ti bagak, nga sikat ti ama, ti anak ko. Agamanak, iti parang ipatag mo kanya, Alvin. Alahat daw mo noon na mo doon pasit tibiyag mo dahito iti saan mo pulos nga parang ipapas apanakidan na dagiti ado nga putot mo. Aging ka kadagitoy manong name kat awang pati kasukat ni Alvin iti pusok nakaradwara kon itrabaho kon manong name iti intradwar ko. Wen manong kat tultulungan siyempre digiti kakapsat ko para iti panagbasa na. Kat naman pa'y naganak kabalasang na ituloy ko matlag na nagbasa, nakapagturpusak, kat napasamak matlaeng nga siyak timang tultulong kada tatang kinanang para matinaran niya nga wasakbayan na kitidwapay nga anak ko. Diyak tula mo anong namin tundumteng di kanito, wano oras nga datatayang tikasukat ni Alvin iti pusok. Nga mabalinto nga mangipateg ang mangibilang nga putot na ni ti anak ko, manong naming nga ni Angelica. Yun ton ka panawan laing ti makibaga. Dito kang rodeg nagtukeng, kanagyaman naglawan na iti anos mo nga nang ibasa, iti surat ko, kat sabi ko nga, dapat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadag iti padagan ti ngayag ka nagbuya, more power to your program anong and God bless. Tuwing rodeg yaman nga pagayam mo, Marie.